Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isa na naman pong kwento ang ibabahagi ko ngayon sa inyo. Kwento ng pag-ibig na unti-unting nabuo sa pagitan ng isang doktora at isang trabahador. Ito po ang kanilang maiksing kwento ng buhay na ating isasabuhay ngayong araw. Muli, ako po ang inyong makakasama, Miss Love. Magandang araw po, Miss Love. Ako nga pala si Eleazar, 29 anyos. Matured sa edad kong to dahil na rin siguro sa dami ng trabahong naranasan ko. Ngayon po, isa akong boy sa bahay na pagmamay-ari ng mga Buena Vista. Kilala sila sa lugar namin at dating katulong doon ang nanay ko. At nung magkasakit nga siya, ako ang pumalit para tumulong-tulong sa pagtatrabaho roon. Pero kailanman, hindi ko naisip na darating ang gabing makakasama ko sa iisang kwarto ang panganay nilang anak na si Doktora Estela Buenavista. Isang byuda, pero napakaganda pa rin kahit 47 na ang edad niya. Maayos naman ang buhay ko noon sa bahay nila. Ako na ang bahala sa maintenance ng hardin nila. Araw-araw akong magdidilig ng halaman, maglilinis ng bakuran, at minsan sasama sa driver kapag may ipapabili si Don Ernesto, ang ama ni Doktora Estela. Sanay na ako sa ganung buhay. Kaya nung sabihin nilang uuwi galing Maynila si Doktora Estela para magbakasyon ng isang buwan sa probinsya, wala naman akong gaanong pakialam nung una dahil hindi talaga ako entresado. Alam ko mabait siya, maganda, pero bihirang ngumiti mula daw nung mamatay ang asawa nito, ilang taon na rin ang nakakalipas. Ellie, ikaw na bahala kay Mami Stella habang nandito siya. Bilin sa akin ni Nay Rosa, ang matandang katiwala sa bahay. Opo, Nay. Mahilig yun magkape sa umaga. Tapos ihanda mo lagi ang sasakyan kapag gustong mamasyal. Ikaw nang bahalang maglibang sa kanya. Ipasyal mo sa mga magagandang lugar sa atin dito. Tumango lang ako. Normal na utos lang yon para sa akin. Pero nagbago ang lahat nung dumating siya. Tanghaling tapat noon, nang huminto ang puting sasakyan sa harap ng malaking bahay. Ako agad ang lumapit para buksan ang gate. Pagkababa niya noon sa may garahe, bigla akong natulala. Nakashade siya at simpleng puting damit lang na hanggang tuhod. Nakalugay ang buhok niya noon na bahagyang kulot ang dulo habang dahan-dahang tinatanggal ang salamin sa mata. Ikaw si Eleazar? Tanong niya. Opo, doktora. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi ko alam bakit parang biglang kinabahan ako noon. Binatilyo pa ako noon nung huli ko siyang makita. Nung dito pa siya nakatira noon sa kanila. Pero ngayon ko na lang siya ulit nakita ng ganito na ang itsura niya. At hindi ko talaga maipaliwanag kung bakit iba ang dating niya sa akin. Simula noon, halos araw-araw niya akong kasama. Minsan, nagpapasama siya sa pamamasyal. Minsan sa tabing dagat pupunta kami. Minsan naman doon sa bukirin nila, malapit lang din sa mansyon nila. At habang tumatagal, napapansin kong mas nagiging madaldal na siya kapag ako ang kasama niya. Napakatahimik talaga dito sa probinsya. Sabi niya minsan nakaupo kami sa duyan sa likod ng bahay nila. Mas okay po talaga rito kaysa Maynila. Tama ka dyan. Uminom siya ng kape, tsaka ako tiningnan. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba? Muntik akong mabilaukan sa iniinom kong tubig. Wala po. Talaga? Natatawa niyang sabi. Napakamot na lang ako sa ulo habang umiinit ang mukha ko. Simula noon, naging mas komportable pa siya sa akin. Minsan nga tinatawag na lang din niya akong Ellie, imbis na Eleazar. Kapag gabi naman at tapos ng trabaho ko, madalas niya akong tawagin sa terrace
para may kausap daw siya habang umiinom siya ng wine. Samahan mo na muna ako rito. Opo. Hindi ka ba naiilang sa akin? Hindi naman po. Sinungaling. Natatawa niyang sagot. Inumumula ka nga lagi pagkausap mo ko eh. Hindi ko alam paano sasagot sa kanya. Basta ang alam ko lang, habang tumatagal, mas lalo akong naaakit sa kanya. Hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil iba siya kung makitungo. Mabait pa. Hindi niya ako tinatratong utusan. Isang gabi nga, nasa kusina ako noon at nagtitimpla ng kape nang bigla siyang dumating. Nakasuot lang siya ng manipis na bestida habang basa pa ng kaunti ang buhok. Kumusta? Hindi ka pa natutulog? Tanong niya. Hindi pa ho, doktora. Lumapit siya sa mesa. Gawan mo nga rin ako niyan. Opo. Tahimik lang kaming dalawa. Alam mo, Ellie, salamat. Napatingin ako sa kanya. Para saan po? Sa pag-entertain sa akin habang nandito ako. Alam mo, ang buhay ko sa syudad sobrang nakakapagod. Ang araw-araw na biyahe, sa ospital, pati sa mga pasyente. Ay, sobrang nakakapagod talaga. Huminga siya ng malalim, tsaka ngumiti ng marahan. Pero dito, dito lang talaga ako nakahinga ng maluwag. Sana pala talaga noon pa ako umuwi. Hindi ko alam bakit parang biglang bumigat ang pakiramdam ko habang nakatitig ako sa kanya noon. Sa liwanag ng dim na ilaw, mas lalo siyang gumaganda sa paningin ko, Miss Love. Pero doon ko unang napansin ang lungkot sa mga mata niya. Miss niyo po bang asawa niyo? Mahina akong tanong. Hindi siya sumagot. Pero pagkatapos ng ilang segundo, tumango-tango siya. Oo naman. Sobra. Pero mas nakakamiss yung may makasama. Ang hirap kaya nag-iisa. Gusto ko namang makaramdam na may kasama ako sa bahay. Natahimik ako bigla. Bigla siyang tumingin sa akin. Ikaw, pawala ka na pala sa kalendaryo ah. Wala ka pang balak? Tsaka ano lang ho siguro. Alam mo, Ellie, hindi magandang mag-isa. Tingnan mo ko, ang lungkot-lungkot ng buhay ko. Maagang nabiyuda, walang anak. Hindi ko alam paano ba ulit ako magsisimula. Tingnan mo ang edad ko. 40 mahigit na. Pero heto ko, wala pang kasama. Hindi ko alam kung bakit parang may kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa noong gabing iyon. Hanggang sa biglang may kumalabog sa labas. Napaigtad siya, tsaka napahawak sa braso ko. Sorry, natatawa niyang sabi. Nagulat lang ako. Ayos lang po. Pero hindi niya agad binitawan ang braso ko. At ako naman, hindi rin nakakilos. Magkalapit kami noon. Sobrang lapit na naaamoy ko ang pabango niya. Amoy vanilla at kung anong mamahaling perfume na hindi ko maipaliwanag. Tumatanda na yata talaga ako. Biro niya habang nakatingin sa akin. O baka nasusobrahan na yata sa kape. Pagtawa pa niya. Hindi ho. Napakunot ang noo niya. Hindi? Anong hindi? Hindi ho kayo tumatanda. Dahil mula noon, hanggang ngayon, ganyan pa rin ang itsura niyo. Walang pinagbago. Maganda pa rin kayo. Natigilan siya sa sinabi ko noon. At sa unang pagkakataon, nakita kong namula siya ng bahagya. Oh my God, Ellie. Bolero ka rin pala? Hindi po ako nagsisinungaling. Ilang segundo kaming nagtitigan. Hanggang sa siya mismo ang umiwas ng tingin. Sige na nga. Matulog ka na. Opo. Pero bago siya tuluyang umalis ng kusina, huminto siya sa may pintuan. Ellie? Po, doktora. Samahan mo ako bukas sa bayan ha. Tayong dalawa lang. Tumango ako. Sige po, walang problema. Ngumiti siya bago tuluyang umakyat sa kwarto niya at naiwan akong nakatulala
habang mabilis ang tibok ng dibdib. Doon ko unang naramdaman, Miss Love, na may kakaibang nangyayari sa pagitan naming dalawa. At hindi ko alam na ang simpleng bakasyon na iyon ng isang biyudang doktora ang tuluyang magpapagulo sa tahimik kong buhay. Kinabukasan nga, matapos ang gabing nag-usap kami sa kusina, maaga akong nagising para ihanda ang sasakyan. Hindi ko pa rin maalis sa isip ko yung mga tingin niya sa akin ng gabing yon. At habang iniisip ko iyon, bigla ko siyang nakita mula sa may hagdanan. Nakasuot siya ng simpleng floral dress at nakaipit lang ang buhok niya. Pero kahit ganoon, napakaganda niya pa rin sa paningin ko. "Good morning, Ellie." Nakangiti niyang bati. "Good morning po, doktora." "Ready ka na?" "Opo, Dok." Hindi ko alam bakit parang magaan ang aura niya noong araw na yon. Mas madaldal siya kaysa dati. At habang nasa biyahe kami papuntang bayan, kung ano-anong kinukwento niya o kung ano-anong kwento ang sinasabi niya tungkol sa kabataan niya rito sa probinsya. "Alam mo, makulit ako dati." Natatawa niyang sabi. "Ako yung tipong tumatakas kay Papa para maligo sa ilog." "Talaga po? Hindi halata no?" Napangiti ako. Minsan, napapatingin siya sa akin habang nagmamaneho ako. At sa tuwing mahuhuli ko siyang nakatingin, ngingiti lang siya na parang may iniisip. Pagdating namin sa bayan, sabay kaming kumain sa isang maliit na restaurant. Nung una, naiilang pa ako dahil pakiramdam ko maraming nakatingin sa amin. Pero parang wala lang naman sa kanya. "O ano, tahimik ka na naman." "Nahihiya lang po ako, doktora." "Bakit naman?" Baka kung anong isipin ng mga tao eh." Napangiti siya habang umiinom ng juice. "Nako, hayaan mo sila." Hindi ko alam bakit parang may kakaibang saya akong nararamdaman noon. Simpleng araw lang naman iyon, pero bakit pakiramdam ko sobrang espesyal. Pagkatapos naming mamili, dumaan pa kami sa tabing dagat bago umuwi. Umupo kami sa may dalampasigan habang pinapanood ang paglubog ng araw. "Ang bilis ng panahon, no?" Mahina niyang sabi. "Opo. Minsan iniisip ko, parang kahapon lang may asawa pa ako." Napatingin ako sa kanya. Kita ko agad ang biglang paglungkot sa mukha niya. "Masayang-masaya po ba kayo noon?" Tumango siya ng marahan. "Oo naman. Masayang-masaya. Kaya lang, maaga siyang nawala." Hindi ko alam, Miss Love, kung bakit gusto ko siyang yakapin nung mga time na yon. Parang gusto kong bawasan kahit papaano ang bigat na daladala niya. At siguro, doon nagsimulang lumalim ang pagtingin ko sa kanya. Gabi na nang makauwi kami sa bahay. Tahimik na ang buong bahay at karamihan sa mga tao ay tulog na. Ako naman, diretso agad sa likod ng bahay para ayusin ang ilang gamit na naiwan sa sasakyan. Akala ko tapos ng araw ko. Pero maya-maya lang, narinig ko ang boses niya. "Ellie?" Paglingon ko, nakita ko siyang nakatayo sa terrace habang may hawak na wine glass. "Pwede mo ba akong samahan muna?" "Opo, Dok." Pumunta ako sa terrace at umupo sa katapat niyang upuan. Mahangin noong gabing yun at tanging ilaw lang mula sa hardin ang nagbibigay liwanag sa paligid. "Salamat sa pagsama mo sa akin ngayong gabi," sabi niya. "Wala pong anuman. Totoo palang sinasabi nila." "Sinasabi nila?" Nila Aling Rosa." "Naku, huwag kayong maniniwala dun, doktora. Yung mga sinasabi ng matandang yun, huwag na huwag ko kayong maniniwala." Natatawa siya sa biglaan kong pagbabago ng ekspresyon. "Ano ka ba? Wala naman silang ibang sinabi. Ang sabi lang niya, mabait ka raw at binatang binata." Napangiti tuloy ako at yumuko ka agad. Nahihiya pa rin ako sa kanya kahit ilang araw na kaming halos magkasama palagi. Biglang natawa si doktora. "Alam mo, Ellie, ang cute mo pag nahihiya ka.
Lalo tuloy akong napayuko. Doktora naman. Totoo naman eh. Ikaw talaga. Hindi ko alam ang isasagot ko noon. Pero habang tumatagal, mas lalo talaga akong kinakabahan sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Ang sabi pa nga nila dito, hanggang ngayon daw hindi ka pa nagkaka-girlfriend. Teka, totoo ba? Naku, hindi totoo yun, doktora. Chismis lang yun ni Nanay Rosa. Naku, talagang matandang yun. Lagot talaga sa akin yun. Natawa ulit siya hanggang sa bigla siyang tumayo. Halika nga rito. Lumapit ako sa kanya. Paglapit ko, inayos niya bigla ang kwelyo ng polo ko. Ang gulo-gulo palagi ng suot mo. Natatawa niyang sabi. Pero hindi niya agad ako binitawan. At doon ko ulit na amoy Miss Love yung pabango niya. Yung amoy na ilang gabi ko nang hindi makalimutan. Napatingin ako sa kanya. Napatingin din siya sa akin at sobrang lapit naming dalawa noon. Ellie, mahina niyang sabi. Po, hindi ka ba natatakot sa akin o naiilang? Bakit naman po ako matatakot at maiilang? Kasi mas matanda ako sa'yo ng ilang taon. Umiling ako. Hindi naman po importante yun eh. Edad lang yun. Tahimik siyang napatingin sa akin. Parang may hinahanap siya sa mga mata ko. At bago ko pa man maisip ang susunod na mangyayari, bigla siyang yumakap sa akin. Hindi ako nakakilos sa kinatatayuan ko. Ramdam ko ang alab ng katawan niya at ang mahinang panginginig ng paghinga niya habang nakasandal siya sa dibdib ko. Pagod na akong maging matatag, Ellie. Mahina niyang sabi. Hindi ko alam kung bakit kusang gumalaw ang mga kamay ko noon para yakapin din siya. At sa unang pagkakataon, parang wala nang pagitan sa aming dalawa. Dahan-dahan siyang umangat ng tingin sa akin. Magkalapit na naman ang mga mukha namin. Doktora. Pero hindi niya ako pinatapos magsalita. Marahan niya akong hinalikan. Isang halik na punong-puno ng kalungkutan, pangungulila, at the same time, pananabik. Napatulala ako pagkatapos noon. Pero siya mismo ang muling lumapit. At sa pagkakataong iyon, hindi na ako umiwas. Naging mas mahigpit ang yakap namin sa isa't isa. Habang nasa terrace kami, pakiramdam ko noon, kaming dalawa lang ang tao sa buong mundo. At kahit alam kong amo ko siya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ellie, bulong niya habang nakatingin sa akin. Po, samahan mo muna ako sa kwarto. Mabilis ang tibok ng puso ko noon habang sinusundan ko siya paakyat ng hagdan. Hindi ko alam kung tama pa ba ang ginagawa ko, pero sa bawat paglingon niya sa akin, parang mas lalo kong nawawalan ng lakas para umatras. Pagpasok namin sa kwarto niya, agad niyang isinara ang pinto. Tahimik kaming nagtitigan habang marahang umiihip ang hangin mula sa bukas na bintana. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang pisngi ko. Pwede ba ngayong gabi? Kalimutan muna natin lahat? Hindi ako nakasagot. Tumango lang ako ng marahan. At nung gabing iyon, tuluyang nagbago ang relasyon naming dalawa. Nang magdikit ang labi namin, pakiramdam ko, Miss Love, nanalo ko sa loto. Iba't ibang pakiramdam ang naramdaman ko noon at para bang gusto kong tumalon sa sobrang tuwa. Hanggang ang gabing iyon, ang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan sa piling ni Doktora Estela. Dahil nung gabing iyon, may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos ng gabing iyon sa kwarto niya, akala ko magiging ilang na kami sa isa't isa kinabukasan. Pero kabaligtaran ang nangyari. Mas lalo kaming naging malapit. Parang unti-unting nawala ang pagitan naming amo at utusan. Kapag magkasama kami, parang normal na magkaibigan na lang kami na matagal nang magkakilala. Minsan nga, tinutokso ko dun sa bahay. Sabi ni Nay Rosa, "Nako Ellie,
Mukhang na-inlove ka na yata ha. Nay Rosa naman, nakakaya kay Ma'am Stella eh. Baka mamaya marinig na naman kayo nun. Kung ano-ano pa naman chinichismis ninyo. Ay sus, ikaw naman oh. Yung pisngi mo kulay kamatis na. Malakas nitong tawa. Tuwing umaga, sabay kaming nagkakape sa terrace. Kapag hapon naman, madalas niya akong yayaing maglakad sa bukirin o kaya sa tabing dagat. At kapag gabi, doon kami mas nagiging malapit sa isa't isa. Hindi naman o hindi man laging sabihin, pareho naming alam na may namumuong damdamin sa pagitan naming dalawa. Isang gabi nga, habang nasa hardin kami at nakaupo siya sa duyan, bigla niya akong tinanong, Ellie, tingin mo ba mali tayo? Napatingin ako sa kanya. Tahimik ang paligid noon at tanging ang mga ibon na lamang ang maririnig. Hindi ko po alam, sagot ko ng totoo. Pero masaya po ako kapag kasama ko kayo. At parang hindi naman mali. Dahil wala naman tayong inaapakang tao eh. Parehas naman tayo nag-iisa. Kaya wala naman sigurong problema. Ngumiti siya. Tama ka. Humiga siya ng bahagya sa balikat ko habang pinapanood namin ang mga bituin. Matagal na akong hindi naging masaya ng ganito. Hindi ko napigilang hawakan ang kamay niya. Doktora. Huwag mo muna akong tawaging doktora. Napangiti ako noon. Ano pong itatawag ko? Di tawagin mo na lang ako sa pangalan ko. Stella. Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko noon. Ngayon lang niya sinabi yun. Sige, gustong gusto ko yun. Stella. Napangiti siya at saka bahagyang tumingin sa akin. At bago pa man ako makapagsalita, marahan niya akong hinalikan sa pisngi. Mula noon, halos gabi-gabi na kaming nagkakasama sa kwarto niya. Nagkukwentuhan, nagtatawanan, at naglalambingan. At sa bawat gabing magkatabi kaming natutulog, mas lalo kong nakikita ang totoong siya. Hindi yung seryosong doktora, kundi isang babaeng matagal ding nasaktan at nangulila. Minsan habang nakahiga kami, alam mo Ellie, natatakot ako. Bakit naman? Baka kasi mamaya hanggang bakasyon lang to. Pagbalik ko ng Maynila, wala na. Parang panaginip lang. Natahimik ako. Dahil yun din ang tanong sa isip ko simula nang maging magkalapit kami. Isang buwan lang ang bakasyon niya at malapit na yung matapos. Babalik ka rin sa Maynila, di ba? Mahina akong sabi. Hindi siya sumagot. Tanging paghinga niya lang ang naririnig ko habang nakasandal siya sa dibdib ko. Parang ayoko nang bumalik eh. Napatingin ako sa kanya. Ano? Ngumiti siya ng marahan. Nakakapagod kaya ron. Pero paano ang trabaho niyo? Pwede naman akong bumalik paminsan-minsan. Hindi ko alam kung bakit parang bigla akong nagkaroon ng pag-asa sa dibdib ko nung marinig ko yung sinabi niya. Akala ko kasi isa lang akong pansamantalang saya para sa kanya. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko namang seryoso siya sa akin. Kinabukasan nga, nagulat ako nun Miss Love. Nangyayain niya akong sumama sa bayan. Akala ko may bibilhin lang siya o kaya mamamasyal kami ulit. Pero pagdating namin sa isang maliit na restaurant, seryosong mukha niya. May sasabihin ako Ellie. Kinabahan ako kaagad. Ano po yun? Huminga siya ng malalim. Kinausap ko si Papa kagabi. Bakit o? Tungkol sa'yo. Parang biglang natuyo ang lalamunan ko. Anong sinabi niyo? Kinagat niya ang pang-ibabang labi niya bago siya ngumiti. Sabi ko sa kanya, gusto kitang isama sa Maynila. Napatingin ako sa kanya. Hindi agad nag-sink in sa utak ko ang sinabi niya. Ako? Tumango siya. Hindi bilang utusan. Ano ho? Mahina siyang natawa. Kundi taong gusto kong makasama. Pakiramdam ko noon parang nananaginip lang ako. Pero ako lang to. Boy lang ako rito.
Hinawakan niyang kamay ko sa ibabaw ng mesa. Huwag mo nga maliitin ang sarili mo, Ellie. Tahimik akong napayo ko dahil hindi ko alam paano ipapaliwanag ang nararamdaman ko noon. Pinaghalong saya at takot. Dahil hindi ako sanay. Pagkatapos noon, mas naging magaan ang lahat sa pagitan naming dalawa. Hindi na namin kailangang itago sa isa't isa ang totoong nararamdaman namin. At sa mga sumunod na gabi, bago matapos ang bakasyon niya, mas lalo naming sinulit ang bawat oras na magkasama kami. Minsan sa terrace habang kumakain. Minsan naman sa hardin. At madalas, sa kwarto niya, na dati ay bawal kong pasukin kahit kailan. Pero ngayon, doon ko na nararamdaman ang pinakapayapang tulog ko gabi-gabi. Dumating yung araw ng pagbalik niya sa Maynila. Habang inaayos ko ang mga gamit niya sa sasakyan, pakiramdam ko sobrang bigat ng dibdib ko noon. Akala ko, iiwanan na niya ako. Pero bago siya umalis, lumapit siya sa akin. Ano, ready ka na? Nakangiti niyang tanong. Para saan o? Di ba sasama ka sa akin? Natigilan ako. Ngayon na ho ba? Oo naman, ano ka ba? Pero paano ang trabaho ko rito? Napag-usapan na namin yan ni Papa. Hindi ako makapaniwala. Binatukan ako ni Nay Rosa. Napatingin tuloy ako dito. Ay nako Ellie, napakahina mo talaga. Sige na, kumilos ka na. Ayusin mo ng mga gamit mo. Natatawa na lang ako noon habang tumatango-tango. Nung makasakay na kami ng sasakyan, ako na ang nagdadrive. Natatawa pa rin to habang tumitingin-tingin sa akin. Akala mo ba nagbibiro ako? Kailangan ko talaga ng kasama sa Maynila. Ang driver? Natatawa kong biro. Mas lalo siyang natawa. Hindi. Lumapit siya sa akin, tsaka marahan akong hinalikan sa pisngi. Gusto ko lang makasama ang lalaking mahal ko. Parang natulala na lang ako habang napapatingin sa kanya. At sa unang pagkakataon, Miss Love, sa buhay ko, pakiramdam ko, naka-jackpot ako sa buhay ko. At habang papalayo kami sa probinsya, hindi ko maiwasang mapangiti dahil hindi ko akalain na ang pagiging simpleng boy ko sa bahay ng mga Buenavista, hahantong pala sa pag-ibig na hindi ko kailanman hinanap. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang maiksing love story ng aming buhay ni Doktora Stella. Muli, ako po si Eleazar. At maraming salamat, Miss Love, sa pagbibigay ng buhay sa aking kwento. Imposible naman na hindi ka pa nagkaka-girlfriend. Sa isang binatang katulad mo, parang hindi naman yata ako naniniwala sa mga sinasabi mo. Totoo ho yun. Wala pa ho akong karanasan. Gusto kong manligaw, pero nahihiya pa rin ho ako hanggang ngayon. Kung gusto nyo pwede bang ako muna habang wala pa si Tito Willie? Pwede naman, di ba? At wala naman hong makakaalam. Teka nga, ano ba naman Gio yung sinasabi mo? Huwag mong sabihin na lasing ka na agad sa iniinom natin. Hindi naman ho kasi ako nagbibiro. At hindi pa naman ho ako ganun kalasing. Sadyang nagkaroon lang siguro ako ng lakas ng loob na isuggest to sa inyo. Parehas naman tayong makikinabang. Ikaw, dahil malayo ka sa asawa mo, habang ako naman Sabi nila, mahirap ang long distance relationship dahil punong-puno ito ng tukso at pagsubok. Pero sino nga ba ang mag-aakala na sa mismong bahay pa namin ng asawa ko, sa gitna ng aking kalungkutan at pag-iisa, doon ko matatagpuan ang bawal na pag-ibig na siyang sisira pala ng samahan naming pamilya.
Ito po ang aking kwento. Sana'y pakinggan niyo ito hanggang dulo. Siguro naman sa kwento ng buhay kong ito ay may aral kayong matututunan na huwag gagayahin ang isang babaeng katulad ko. Isang babaeng hanggang ngayon ay patuloy pa ring hinahanap ang kapatawaran ng mundo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Nancy. Hindi ko ho tunay na pangalan. 40 years old na. At nakatira sa isang simpleng bahay sa isang probinsya rito sa Pinas. Hindi ko na lamang babanggitin kung saan. Ang aking asawa na si Willie ay 45 years old na. Isang masipag na caregiver at OFW sa abroad. 2 ang anak namin. Parehong nasa kolehiyo na at doon namamalagi sa Maynila para mag-aral. Sa simula, napakaayos ng buhay namin ni Willie. Kahit na medyo may edad na kaming 2, ay matibay pa rin ang aming pag-iibigan. Ngunit hindi ko talaga akalain na isang iglap lang ay masisira ang pamilyang iniingatan ko. Nang dahil lamang sa may namagitan sa amin ni Gio, ang anak ng panganay niyang kapatid. 24 years old pa lang ang binata at alam kong kasalanan ko ang lahat kung bakit ito nangyari sa amin. Ako ay isang babaeng marupok. Ang pangungulila ko sa asawa ko ay hindi sapat na dahilan para sabihin kong nagkulang ang mister ko sa akin. Dahil kung tutuusin ay parehas kaming malayo sa isa't isa. Ako, nagawa ko siyang pagtaksilan. Samantalang ang mister kong nasa abroad ay hindi man lang nagawa na maghanap ng ibang babae. Isang kasalanan na walang kapatawaran at hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Ang bawat sacrifices ni Willie ay talagang para sa kinabukasan ng aming pamilya. Ilang taon na rin siyang namamalagi roon. Paminsan-minsan ay nagbabakasyon, ngunit ito kasi ang pinakamatagal naming hindi pagkikita. 5 taon na rin hindi siya nakakauwi rito sa Pinas. Kayod kalabaw na rin kasi kami at nagtitipid na rin dahil nasa college na ang 2 naming anak. At pinagsabay pa naming pinag-aral sa malaking universidad sa Kamaynilaan. Siyempre napakagastos. Lalo pa't sunod sa layaw ang 2 mahal naming anak na si Beth at Nina. Pero habang lumalayo ang distansya naming 2 ni Willie, tila lumalayo din ang aming mga puso sa isa't isa. Dahil sa trabaho ni Willie bilang isang caregiver, hindi maiwan o maiwasan na sa sobrang busy niya at palaging pagod ay hindi na kami nakakapag-usap. Ang dating madalas na tawag ay naging pahirapan na. Halos bibihira na nga lang kaming makapag-video call at makapagkumustahan. Sa oras na iyon ay nagsimula akong makaramdam ng kalungkutan at pag-iisa. Palagi ko siyang namimiss. Kaso nga lang ayaw ko namang magreklamo dahil naiintindihan ko naman ang sitwasyon ng aking asawa. Doon ho pumasok sa eksena ang pamangkin ni Willie na si Gio. Alam kong matanda na ako, pero nagawa ko pa rin to. Pero masisisi ko ba ang sarili ko? Gayong nilamon ako ng kalungkutan. Si Gio ay 24 pa lamang, binata at may matipunong pangangatawan. Halos ilang taon lang din ang agwat ng edad niya sa mga anak ko. Isang kanto lang ang pagitan ng bahay namin, kung kaya't paminsan-minsan ay nagsa-sideline ito para sa kanyang alawan sa eskwela. Medyo may kalayuan din kasi ang public school kung saan siya nag-aaral. 4th year college na ito. Kaya't kailangan niya rin ng malaking halaga para sa mga baon niya at para na rin sa motor na hinuhulugan niya. Palagi siyang tumutulong sa akin sa mga gawaing bahay, lalo na sa pag-iigib ng tubig.
Hindi rin kami nagpagawa ng gripo dahil may poso naman kami sa likod ng bahay. Kahit na may gripo man kasi sa aming lugar, ay napakaunti naman ng lumalabas na tubig. Si Gio, dahil wala pa siyang trabaho, ang madalas na gumagawa nun. Sa tuwing nakikita ko siyang nagbubuhat ng timba-timba na tubig, kitang-kita ko ang tibay ng kanyang mga bisig. Palagi siyang nakangiti at sobrang bait niyang bata. Hindi ko alam kung paano, pero unti-unting nakaramdam ako ng kakaiba sa tuwing nasa bahay siya. Para akong nakahanap ng isang karamay sa bahay na ako lamang ang mag-isa. Masasabi kong ang tahimik kong mundo ay naging masaya at makulay. Nagsimula ang pagiging close namin, Miss Kay, dahil sa minsan niya akong dinadamayan. Madalas ko siyang pinaglulutuan at nagkukwentuhan kami tungkol sa aming mga buhay-buhay. Wala namang mali siya yun dahil hindi naman siya iba sa aking asawa. Siya ang naging kasama ko sa mga panahong pakiramdam ko ay nag-iisa ko. Kapag may sakit ako at wala ang aking mga anak at wala rin ang aking asawa, siya lang ang nakakasama ko. Hanggang sa hindi ko na malayan na ang mga kwentuhan namin ay nauwi na pala sa mas malalim na usapan. Lahat ng problema at nararamdaman kong lungkot ay naikuwento ko kay Gio. Pati na nga ang pagtatampo ko sa aking asawa ay nasasabi ko na rin sa kanya. Naiintindihan naman niya ako at doon lamang ako nakaramdam na hindi pa rin pala ako nag-iisa sa buhay. Isang araw, tulad ng dati, nag-iigib si Gio ng tubig para sa pagligo ko. Nakatayo ako sa labas ng banyo, nakabalot ng tuwalya, habang tumiti pa sa cellphone ko at hinihintay siya. Masyado kasing maalinsangan ang araw na yun dahil wala na namang kuryente maghapon. Tita Nancy, eto na po yung tubig. Sabi niya at inilapag ang timba sa paanan ko. Ngumiti ako. Salamat Gio ah. Kukunin ko na sana ang timba na magulat ako nang biglang kumalas ang tuwalya. Bumagsak ito sa lupa. At sa isang iglap, nakita ni Gio ang lahat sa akin. Gulat na gulat kami pareho. Nanlaki ang kanyang mga mata at agad siyang namula. Ako naman, halos hindi makahinga sa kahihiyan at pagkabigla. Hindi agad ako nakapagsalita. Pasensya na po, nauutal niyang sabi at umiwas ng tingin. Labis-labis ang kahihiyang naramdaman ko noon. Hanggang sa na-realize ko na lang ang biglang pagkawala ni Gio sa aking harapan. Siguro'y sobrang nahihiya din yun dahil sa nakita niya. Nang muli kaming nagkita ay wala pa rin kaming imikan. Nagpapakiramdaman sa isa't isa. Hanggang sa lumipas ang araw at buwan, tuluyan na rin kaming dalawa na nakamove on sa nangyari. Isang araw, isang madilim na gabi, nakaupo ako sa may sala noon. Nagiinom ng mag-isa. Ito na ang naging karamay ko kapag nalulungkot ako at di ako makatulog. Namimiss ko ang aking asawa, pati na rin ang dalawa kong anak. Sa totoo lang, napakahirap ng mag-isa. Nilalamon ako ng kalungkutan. Naaalala ko ang mga panahong magkakasama pa kaming lahat. Nagtatawanan habang nag-aasaran. Ngayon, telepono na nga lang ang koneksyon namin. Ay hirap pa rin kaming magkausap. Pakiramdam ko, nawawala na ng oras si Willie para sa akin. Nawawala na siya ng pakialam. Para bang kayod na lamang siya ng kayod at wala na yatang balak pang umuwi ng Pinas. Paano naman ako? Paano ang pangangailangan ko? Nagulat ako nang mag-ring ang aking telepono. Nakita kong tumatawag si Willie, kung kaya't dali-dali ko itong sinagot. Mapupungay na ang aking mga mata dahil sa kalasingan, ngunit carry ko pa naman. Nang makita niya ako ay napakunot ang noon nito. Umiinom ka na naman ba? Nginitian ko lamang siya ng matamis at pinakita ang beer na nasa mesa. Alam mo namang ito lang ang pampatulog ko, diba, pag namimiss ko kayo. Ilang linggo na rin tayong hindi nagkakausap. Miss na miss na kaya kita. Kailan ka ba uuwi? Patuloy ko pa, subalit napailing siya. Nancy,
Alam mo namang hindi pa pwede dahil nag-aaral pang mga anak natin sa kolehiyo. Kayod kalabaw na nga ang ginagawa ko dito para matustusan lang yung pag-aaral ng dalawa. Ang allowance nila, ang renta ng tinutuluyan nila sa school, at ang mga school projects. Alam mo namang hindi biro ang gastos natin. Ilang taon na rin naman, uuwi na ako at magkakasama na rin tayo. Sabi nito ngunit nagmatigas ako. Sinasabi mo bang wala akong ambag sa allowance ng mga anak natin? Nagtitinda naman ako rito May isa kasi akong maliit na sari-sari store, subalit matumal naman ang bentahan dahil marami na akong kakumpetensya. Napabuga ako ng hangin. Miss na talaga kita. Ilang taon na rin akong nagtitiis. Kailangan ko rin naman ng karamay. Nag-iisa na lang ako lagi dito sa bahay. Sobra akong nalulungkot. Halos, hindi na nga rin ako makahingi. Naiiyak ko pang sabi sa kanya. Naiintindihan naman kita. Malungkot din naman ako dito sa abroad Pareho lang naman tayo. Konting tiis na lang, okay? Sige na, i-end ko na to. Kinumusta lang talaga kita. Magtatrabaho na rin ako. Magpapadala nga pala ako sa bukas pambayad sa tuition nila. Pati na rin ang panggastos mo dyan. I love you. Magsasalita pa sana ako, ngunit hindi ko na iyon natapos dahil pinatay na niya ang tawag. Napahinga ako ng malalim at napahilot ang ulo. Hindi ko alam kung makakaya ko pa bang tiisin ang buhay naming ito. Hindi ko na malaya na biglang bumukas pala ang pinto. Si Gio ang nakita ko. Gising pa ho pala kayo? Tanong niya. Halatang nagulat nang makita kong nagiinom na naman. Oo medyo may tama na rin pero kaya pa naman. Nagsimula kaming mag-inumang dalawa. Magkwentuhan. Ang lahat ng pait at kalungkutan na matagal ko nang kinikimkim sa ikaibutura ng aking puso ay nasabi ko sa kanya. Ang pagod sa paghihintay at ang sakit dahil sa nag-iisa na lang ako rito sa bahay. Lahat ng yon ay nilabas ko kay Gio. Nakinig lang siya ng tahimik. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin ng may pag-aalala. Tita Nancy, sabi niya. Lumapit to at umupo pa sa tabi ko. Ang kanyang boses, malambing at puno ng simpatsya para sa akin. Hindi naman ho kayo nag-iisa Nandito naman ako. Pagkatapos, hinawakan niya ang kamay ko. Gumaan ang pakiramdam ko nang matapos akong magkwento sa kanya. Nagkatitigan kami. Sa mga mata niya, nakita ko ang pag-unawa at isang emosyon na hindi ko inaasahan. Naiintindihan po kita. Alam ko kung anong pakiramdam ng nag-iisa at sobrang layo ng pamilya. Isipin niyo na lang po ko. Pumunta ako rito para makapag-aral. Nakatira sa kapatid ko, malayo sa probinsya ng mga magulang namin. Paano na lang po kaya kayo sa tuwing gabi? Mag-isa palagi at wala pang katabi sa kamang matulog. Sobrang lungkot nga po nun. Hindi ko alam pero nakaramdam ako na para bang may iba pang ibig sabihin si Gio ng mga oras na yun. Nakainom na rin to. Nang makita ko kung paano niya ako titikan, ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para tanungin siya. May karanasan ka na ba? Nagulat siya nung marinig niya yung tanong ko. Ngunit agad naman itong ngumiti na para bang nahihiya sa akin, tsaka dahan-dahang umiling. Wala pa nga ho Hindi ako makapaniwala sa sinabi niya. Sus, talaga ba? Wala pa. Si isang binatang katulad mo, mukha ka ng maraming napaiyak na babae Wala pa po talaga, promise. Natatawang sabi niya pa, ngunit biglang sumeryoso ang muka. Gusto ko naman pong magkaroon na ng karanasan, pero nahihiya kasi akong manligaw Kayo ho, baka gusto niyo akong turuan. Napaawang ang labi ko habang nakatitig sa seryoso niyang muka. Tumawa ko ng mahina. Teka nga Gio, nagbibiro ka ba? Huwag mo akong pagtripan, kita mong malamig na nga palaging gabi ko Gusto niyo ho ba? Ako na lang muna yung papalit kay Tito Willie. Sa oras na iyon, hindi talaga ako makapaniwala sa sinabi niya. Tinapik ko ang kanyang braso sabay biro. Nalasing ka na ba ng sobra kaagad, Gio? Seryoso po ako.
Total na pag-usapan na rin naman natin to at tayong dalawa lang naman dito. Baka naman pwede niyo akong pagbigyan. Atin-atin lang. Walang makakaalam sa mangyayari sa gabing to. Nagulat ako. Hindi ako makapagsalita. Ang mga salitang yun ay hindi ko talaga inaasahan na maririnig mula sa kanya. Pero kasabay ng gulat ay ang kuryenteng dumaloy sa buong pagkatao ko. Ito na ba? Mararamdaman ko na ba na hindi ako nag-iisa? Namimiss ko na rin naman ang ganito. Kaya para akong nagdadalawang isip. Kung kanina natatawa ko sa mga pinagsasabi niya, ngayon naman ay parang gusto ko nang pumayag sa nais niya. Hindi na rin magiging malamig ang gabi ko. Pero, paano? Hindi pa rin pwede. Mali ito. Sobrang maling-mali. Ngunit maya-maya niyakap niya ako. At sa yakap na iyon, biglang sumuko ang sarili ko. Ang aking pangamba ay biglang naglaho. Dahan-dahan akong gumanti sa kanya. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob para gantihan din ang yakap na iyon, ngunit baka dahil na rin sa alak. At sa gabing yun, Miss Kay, sa gitna ng dilim, nagsimula ang aming bawal na pag-iibigan. Mula noon, si Gio na ang aking naging sandalan. Ang bawat pagtulong niya sa akin ay naging oportunidad para sa aming lihim na pagtatagpo. Ang mga dating simpleng gawain ay napuno ng kaba na baka may makakita sa aming dalawa. Pero kasabay din nun ang matinding kilig na aking nararamdaman. Alam kong kalahati ang agwat ng edad naming dalawa, pero wala na akong magawa. Pinasok ko ang gulong to. Naging mas mapusok ang aming bawal na pagtatagpo. Ang bawat halik ay mas naging malalim. Ang bawat yakap ay mas naging mahigpit. Ang banyo rin na dating pribado ay naging saksi ng aming lihim. Hanggang sa isang araw, tumawag ang asawa kong si Willie sa akin na uuwi raw siya. Magbabakasyon daw siya ng ilang araw rito sa Pinas dahil pinayagan daw siya. Nag-request siya sa kanyang amo upang makabisita sa amin. Total ay bakasyon na rin naman ng mga bata. Gulat na gulat ako. Halo-halong emosyon ang naramdaman ko. Takot, kaba at kaunting tuwa. Tuwa dahil sa wakas, after so many years, ay uuwi na ang mister ko. Pero takot dahil sa nangyayari sa amin ni Gio. Hanggang sa dumating na ang araw na pinakakinakatakutan ko. Yun ang pag-uwi ng aking asawang si Willie. Pinilit kong maging normal. Sinalubong ko siya sa airport nang may ngiti sa labi. Habang magkasama kami sa bahay, naramdaman ko ang pagbabago sa sarili ko, Miss Kay. Ang dating atensyon ko kay Willie ay nawala na. Ang mga tingin ko sa kanya ay hindi na puno ng pagmamahal, kung hindi sobrang nakokonsensya. Kahit sa anggulo ng bahay, ay naaalala ko kung paano namin pinasaya ni Gio ang isa't isa. Sa tuwing hinahawakan ako ni Willie, ay para bang naiilang na ako. Hindi na ako sanay. Hindi kaya hindi ko na siya mahal? O baka hindi na ganoon katindi katulad ng dati dahil nabaling na ang pagmamahal na nararamdaman ko sa kanyang pamangkin na si Gio. Si Gio naman ay sinabihan ko na ng maaga. Sobrang nag-iingat to. Hindi siya madalas pumupunta sa bahay. Pero hindi ko kayang tiisin siya. Palagi akong naghahanap ng paraan para makasama siya. Kahit sandali lang. Kahit saglit lang. Nagpapadala ako ng text message. Pinapapunta ko siya sa bahay dahil dinadahilan ko sa asawa ko na may ipapagawa ako sa kanya. Isang hapon noon, umalis si Willie para mag-ayos ng ilang papeles para sa pagbabalik muli sa abroad. Agad kong tinext si Gio kung kaya't pumunta siya agad. Gusto ko siyang makita at mayakap dahil miss na miss ko na siya. Naramdaman ko ang matinding pangungulila sa kanya. Sa loob ng bodega namin, kung saan nakatambak lahat ng mga lumang gamit, doon kami nagkita at nagpakasaya. Doon namin binuhos ang aming pagkamis sa isa't isa. Wala kaming pakialam kung may makaninig man sa amin. Basta ang mahalaga ay mapunan namin ang pagkamis namin sa isa't isa. Ngunit sabi nga nila, Miss Kay, walang sikreto ang hindi nabubunyag.
dahil ilang araw lang ay lalaman ni Willie ang namamagitan sa amin ni Gio. Nagulat kami pare-pareho noon nang datnan kami ng asawa ko sa likod ng aming bahay na magkasama ni Gio at naghahalikan habang magkayakap. Parang nabuhusan ako ng malamig na tubig ng mga oras na yun, Miss Kay. Ang init na aking nararamdaman kanina ay napalitan ng matinding takot at kaba. Si Gio naman ay namutla ng sobra. Hindi kami makakilos. Tila ba huminto ang paligid namin. Teka, Gio, anong nangyayari dito? Tanging nasambit ni Willie sa amin. Nancy! Ano to? Bakit may ganito? Sigaw pa niya. Doon ako nagkagulo ang lahat. Nagumpisa siyang magtanong at magwala. Ang kanyang mga mata ay namumula dahil sa pagpipigil na hindi umiyak. Napaiyak na lamang ako dahil sa nangyari. Halos kaedad na siya ng anak natin Paano mo nagawa sa amin ng mga anak mo to, Nancy? Ha? Anong nagawa kong kasalanan sa'yo? Ginawa ko naman ang lahat para sa atin. Alam mo yan, umuwi ako dito para makasama ka. Hindi para makita ang kababalaghang ginagawa mo. Walang katapusan ang pag-iyak ko noon, Miss Kay. Sobrang nasaktan ako. Hindi ko na nga namalayan na nakaalis na pala si Gio at balak pa sanang habulin to ni Willie, ngunit nahawakan ko ang damit niya. Medyo napunit na nga ito dahil sa pagkakahila ko. Huwag, Willie. Wala siyang kasalanan. Ako na lang ang saktan mo, please. Huwag mo na siyang idamay. Pagmamakaawa ko pa, ngunit tiningnan lamang niya ako ng masama. Nakakadiri ka, Nancy. Hindi na kita kilala. Malalaman at malalaman to ng mga anak mo. Tandaan mo yan. Uuwi sila bukas at kapag nalaman nila ito, ewan ko na lang talaga. Hindi na kita maipagtatanggol pa. Hindi ka nag-iisip. Puro na lang kagustuhan at kaligayahan mo ang inaatupag mo. Wala kang konsensya. Mariing sabi niya at marahas na inalis ang aking pagkakahawak sa kanya. Umalis siya sa harapan ko at hindi ko na alam kung saan siya pumunta. Ang lihim namin ni Gio ay nabunyag na at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sa huli, hindi pa rin ako pinahiya ng asawa ko. Inisip niya pa rin ako dahil kami-kami lang ang nakaalam ng kalandiang ginawa ko, Miss Kay. At hindi nila inilabas yun kanino man. Hiyang-hiya ako. Ngayon, magkahiwalay na kami ni Willie. Hindi ko alam kung may pag-asa pa bang maibalik ang dating kami. Si Gio, iniwan na niya ako. Umalis na siya sa bayan namin. Iniwan niya ako dahil natakot siya sa kahihiyang mararanasan. At sa huli, naiwan pa rin ako mag-isa, Miss Kay. Ang lahat ay nasira, pati na ang relasyon namin ng aking mga anak. Hindi sila makapaniwala sa ginawa ko. Hindi ko na rin alam kung ano ang gagawin ko sa buhay ko. Wala nang pamilyang matatawag kong sa akin. Wala na ang kapayapaan at kasiyahan na matagal kong hinangat. Ang tanging naiwan lamang ay ang sakit at pagsisisi sa lahat ng aking ginawang kabalbalan. Iniwan na nila ako. Lahat sila ay pumuntang Maynila. At ngayon, mag-isa na naman ako. Alam kong bumalik na rin si Willie sa abroad. Gusto ko sana siyang kontakin, ngunit sobrang nahihiya ako, Miss Kay. Hindi ko nga rin inaasahan na kahit na mayroon akong kasalanan sa kanila, ay nagawa pa rin nila akong padalhan. Ngunit iniipon ko lamang iyon at hindi ginagastos. Siguro iipunin ko na lamang yun para sa pagtanda ko ay may panlibing ako. O kaya naman ay regalo ko na lang kapag nag-asawa na ang aking mga anak. Nang mawala sa buhay ko si Gio, roon ko lang din na-realize ang pagkakamali ko. Na nahulog ako sa isang temptasyon. Sobrang napakasakit ang ma-realization sa buhay ko. Ang pag-ibig ay hindi lang isang damdamin. Hindi ito basta-basta. Ito ay ang pagiging tapat, paggalang, at isang responsibilidad. Hindi pwedeng irason ang kalungkutan para sa pagtataksil. Ang bawat desisyon ay may kaakibat o kaakibat na epekto
at mga consequences na dapat mong pagdaanan. Para sa inyong lahat na nakikinig ng aking kwento, ano sa tingin niyo ang dapat kong gawin? May pag-asa pa ba akong makabangon mula sa pagkakamaling ito? Paano ko ba harapin ang mga anak ko? Paano ko ba hihingin ang kapatawaran nila, lalong-lalo na sa aking asawang si Willie? Paano ko ba mabubuo ulit ang sarili ko matapos ang lahat ng nangyari? Ano bang payo ang maibibigay ninyo sa isang katulad kong nawala sa landas at ngayon ay naghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman? Ngayon ay kumakapit na lamang ako sa Diyos na sana'y maging siya'y patawarin ako. Ganun pa rin, Miss Kay. Naiwan pa rin akong mag-isa sa bahay, malungkot at walang kasama. Ang malala nga lamang ngayon, wala nang mga anak at asawa na babalik sa akin. Lubos na nagmamahal, Nancy. Maraming salamat po sa pag-ere ng aking istorya.